sheriff niyo tayo? Pakahayop talaga ng Robert yun. Pag may konti karapatan, yun naman yung gamitin natin. Marin, hindi mo obligasyon ito. Ako ang gagawa na. Ayan ka na naman eh. Delphine, mamaya na lang ha. Pa! Oh, Reggie! Ano? Dumating na ba si Apple? Ano, sino may gusto ng kape dyan? Kape. Mayan! Kape si Mrs. Howe. Hoy, mga res, kung lilipat kayo, huwag yung masyado malayo, ha? Ayaw namin ng mga oldies, yung matraffic pa. Saan nyo naman nasagap na balak namin lumipat? Minahal kong matalon, okay? Today is Monday. April 8, 2024 niya. Kung mapuhon ay Y class, Y opisina guys, 9 of 10 niya. Mo resume ang office karong Thursday, April 11, 2024. Ikot at your service, matalungan. Okay guys. May smartphone na, may wifi pa. Sino pa inaasamang manonood ng mga ganyan? Kuanta sa sweldo guys, kay withdrawn karon guys. Hi, Mayan. The beautiful. Wala ka sa party ni Uncle Sencho kagabi. Kasi nagdaan din sa amin eh. Kung alam ko lang na nandun ka, sana dumaan ka muna sa amin. Kung maganda ka, sunod. Hindi bang pagkain? Kung ano lang ang ligosin nila. Hoy, ano yan? Date quest na naman. Narinig mo. Nabihan na naman kami ng squatters. Ang lahi talaga. No, Mayan. Bakit ba nandito ito? Pakitanggal na ito dito. All-order na kasi kami. Ano? Order na kasi kami. Teka, date quest to, di ba? Date quest. Gusto ko na rin mag-date quest. Tagal ko na rin hindi ginagamit yung account ko eh. Ganon. Nagbukas na pala yung restaurant ni Jean. Masarap daw eh. Nakapunta ka na. Ha? Hindi pa eh. Diyan na, ano nga bang password ko dito? Nakalimutan ko. Hindi ka pa sana na-imbita ni Clinton. Gusto sana kitang imbitahin. Gue, cuek api ko gue. Marunong. Alam mo, bro.